Sa bawat pagdaloy ng tubig ay may tagong kwento, isang lihim na matagal nang binubulong ng hangin at ng alon. Isang alamat na isinilang sa gitna ng pag-ibig, pagsasakripisyo at pangarap ng mga sinaunang tao. Bago pa man tayo magkaroon ng mga matatayog na gusali at magagarbong sasakyan sa lansangan, ang Ilog Pasig ang nagsilbing ugat ng buhay ng ating mga ninuno. Sa kanyang mahinahong agos, dumadaloy ang mga kwento ng nakaraan, mga alamat na isinasalaysay ng matatanda tuwing dapit hapon. Ngayon, sa ating pagtulog, samahan ninyo akong balikan ang isang lumang kwento, ang alamat ng Ilog Pasig. Isara ang iyong mga mata, damhin ang malamig na simoy ng gabi, at hayaang ang salaysay na ito ang maghatid sa iyo sa isang panahon na ang lahat ay bago pa lamang, at ang tubig ng ilog ay kasing dalisay ng mga pangarap ng mga taong unang dumungaw sa kanyang pampang. Noong unang panahon, bago pa umusbong ang mga bayan, bago pa nagsimula ang maingay na pag-ikot ng lungsod, ang lupaing kinatatayuan ng ating Maynila ay payapa, luntian at tila walang katapusan ang kagandahan. Sa puso ng lupang iyon, dumadaloy ang isang ilog. Ang ilog na kalaunan ay tatawagin nating Ilog Pasig. Ang tubig nito ay malinaw na tila kristal, at sa ilalim ng sinag ng araw, kumikislap ito na parang salamin ng langit. Mula ito sa lawa ng bay at dumadaloy patungo sa dagat ng Maynila. Sa magkabilang pampang, nakatayo ang matatandang punong kahoy, mga nara, balete at akasya na nagbibigay ng lilim at tahanan sa iba't ibang nilalang. Ang kanilang mga ugat ay nakalubog sa lupa at sumasayaw kasabay ng agos ng tubig na wari nakikipag-usap sa ilog. Sa gabi, ang kalangitan ay tila bumababa at dumadampi sa ibabaw ng ilog. Ang mga bituin ay malinaw na nakikita at ang buwan ay nagiging isang lampara na nagbabantay sa dumadaloy na tubig. Kapag kalmado ang gabi, ang ilog ay parang salamin na naglalaman ng dalawang mundo, ang mundo ng tao at ang mundo ng kalikasan. Ngunit ayon sa matatanda, ang Ilog Pasig ay hindi isang ordinaryong ilog. Siya raw ay may kaluluwa, isang diwata na siyang tagapag-ingat ng tubig. Ang diwata ng ilog ay kilala bilang Dayang Kalinaw, isang nilalang na may mahabang buhok, nakasimputi ng niebe na dumadaloy na parang agos ng tubig. Ang kanyang mga mata ay kulay asul, kumikislap na wari dagat na walang hanggan. Si Dayang Kalinaw ay hindi basta diwata. Siya ang unang saksi sa bawat pag-ibig at pagkakaibigan na nabuo sa tabi ng ilog. Siya ang unang nakadama ng bawat luha ng taong nagdalamhati sa pampang, at siya rin ang unang sumaksi sa halakhak ng mga batang naglalaro sa gilid ng tubig. Tuwing dapit hapon, sinasabi ng mga ninuno na si Dayang Kalinaw ay lumilitaw sa ibabaw ng ilog. Nakaupo siya sa isang batong nakausli sa gitna ng agos, habang marahang pinapahinga ang kanyang mga palad sa tubig. Habang siya'y umaawit, ang ilog ay nagiging mas malinaw, mas malamig at mas payapa. Ang kanyang awit ay hindi maririnig ng lahat. Tanging yaong mga may dalisay na puso lamang ang nakakakarinig ng kanyang tinig, isang tinig na tila halik ng hangin, banayad at may kasamang pangakong katahimikan. Kapag narinig mo ang kanyang awit, madarama mo ang bigat sa iyong dibdib ay unti-unting lumalayo at ang isip mo'y lumulutang na parang dahon sa ibabaw ng tubig. Ayon sa alamat, ang pinagmulan ng Ilog Pasig ay isang pangakong binuo
sa pagitan ng kalikasan at ng tao. Noon, may isang binatang mangingisda na nagngangalang Amaron. Siya'y kilala sa kanyang kabaitan at sa kanyang pagmamahal sa kalikasan. Tuwing umaga, siya'y nangingisda hindi upang magkamal ng yaman, kundi upang makuha lamang ang sapat para sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang gabi, habang siya'y naglalakad sa pampang, nakita niya si Dayang Kalinaw na umaawit. Sa unang pagkakataon, isang mortal ang nakakita sa diwata ng malinaw. Nabighani siya sa ganda nito at hindi niya napigilan ang mapalapit. Ngunit bago pa siya makalapit ng lubusan, nagsalita ang diwata. Amaron, wika ni Dayang Kalinaw sa tinig na parang dumadaloy na tubig. Ang ilog ay buhay. Ito ang nagbibigay ng pagkain, ng inumin at ng daan sa lahat ng nilalang. Ngunit balang araw, darating ang mga tukso, ang kasakiman, ang kapabayaan at ang paglimot. Ikaw at ang iyong lahi ang magiging bantay ng ilog na ito. Nagulat si Amaron. Bakit ako, mahal na diwata? Ako'y isang payak na mangingisda lamang. Ngumiti si Dayang Kalinaw. Dahil ang tunay na bantay ng kalikasan ay hindi yaong makapangyarihan, kundi yaong marunong magmahal at magbigay ng sarili. Tandaan mo, Amaron, sa bawat pagdaloy ng tubig ay may dalang buhay, at sa bawat pagtigil nito may kasamang pagkawasak. Nasa iyong mga kamay ang kapalaran ng ilog. Mula noon, si Amaron ay naging tagapangalaga ng ilog. Itinuro niya sa kanyang mga anak at sa mga kababayan ang halaga ng pagrespeto sa tubig. Bawal manguha ng higit sa kailangan. Bawal sirain ang mga punong nakapalibot dito. At higit sa lahat, dapat tratuhin ang ilog bilang kaibigan, hindi bilang alipin. Lumipas ang mga taon at naging payapa ang pamayanan sa tabi ng Ilog Pasig. Ang tubig ay nanatiling malinaw, ang mga isda ay sagana, at ang mga tao ay masaya. Ngunit kasabay ng paglipas ng panahon, unti-unti ring nakalimutan ng ilan ang mga aral ni Amaron. Dumating ang mga banyaga, nagdala ng kalakalan, at unti-unting ginawang daanan ng kanilang mga bangka ang ilog. Ngunit bago tuluyang magbago ang lahat, may isang gabi na muling nagpakita si Dayang Kalinaw. Lumapit siya kay Amaron na ngayoy matanda na. Amaron, aniya, hindi habang panahon ay mananatili ang katahimikan ng ilog. Darating ang mga pagbabago. Ngunit huwag kang mabahala dahil hanggat may isang pusong marunong magmahal at mag-alaga, mananatili ang ilog na ito bilang bahagi ng ating alaala. Si Amaron ay ngumiti kahit ramdam niyang malapit na siyang mamaalam. Dayang Kalinaw, wika niya, hanggat may isang bata na marunong makinig sa bulong ng tubig, mananatili ang iyong awit. At doon nagsimula ang alamat na nagsasabing ang Ilog Pasig ay hindi lamang isang ilog, kundi isang alaala ng pag-ibig sa kalikasan, isang paalala ng pangangalaga, at isang salamin ng ating pagkatao. Hanggang ngayon, kung minsan sa katahimikan ng gabi, kapag ikaw ay dumaan sa tabi ng Ilog Pasig at pinikit ang iyong mga mata, maaari mong marinig ang marahang awit ni Dayang Kalinaw, isang awit na nagsasabing, magpahinga ka na, huwag mong alalahanin ang pagod ng araw. Ang lahat ng bagay ay dumadaloy tulad ng tubig ng ilog, at sa pakikinig mo, unti-unting lulubog ang iyong diwa sa katahimikan. Ang iyong dibdib ay magiging magaan at ang iyong isipan ay dadalhin ng agos ng ilog patungo sa mahimbing na pagtulog. Si Amaron, ang binatang mangingisdang unang nakatagpo kay Dayang Kalinaw, ay hindi ordinaryong nilalang. Siya'y lumaki sa tabi ng ilog,
anak ng mga magulang na payak lamang ang pamumuhay. Bata pa lamang siya, natutunan na niyang makinig sa agos ng tubig na para bang ito'y isang kaibigang nagkukwento ng sikreto. Araw-araw, gigising siya bago sumikat ang araw. Sa mga oras na iyon, ang ilog ay kalmado at ang hangin ay malamig at sariwa. Dadalhin niya ang kanyang maliit na bangka gawa sa punong kahoy na siya mismo ang nagtapyas at marahang dudulas sa ibabaw ng tubig. Hindi niya kailanman pinipilit ang ilog na ibigay ang lahat. Kung anong isda ang dumadapo sa kanyang lambat, iyon lamang ang kanyang inuuwi. Isang araw, matapos ang kanyang unang pagkikita kay Dayang Kalinaw, muling pumalaot si Amaron. Ang kanyang puso'y puno ng tanong, totoo bang nakipag-usap siya sa diwata? Totoo bang ipinagkatiwala sa kanya ang kapalaran ng ilog? Habang siya'y nangingisda, napansin niya na mas sagana ang huli. Ang mga isda ay tila kusang lumalapit at ang tubig ay mas malinaw kaysa dati. Para bang ang mismong ilog ay nagpasalamat sa kanyang presensya. Ngumiti si Amaron at nagpasalamat din, hindi lamang sa kalikasan, kundi sa diwata na nagbantay sa kanya noong nagdaang gabi. Pagbalik niya sa Pampang, sinalubong siya ng kanyang mga kaibigan. Amaron, wika ng isang batang mangingisda. Ang lambat mo ay puno. Ano ang sikreto mo? Ngunit ngumiti lamang si Amaron at umiling. Walang sikreto, sagot niya. Kung marunong kang makinig sa ilog, ibibigay nito ang kailangan mo. Mula noon, itinuro ni Amaron sa kanyang mga kababayan ang aral ng diwata. Huwag kayong kukuha ng higit sa inyong pangangailangan. Kung sapat na ang 3 isda para sa inyong pamilya, huwag na kayong kumuha ng 5 o 10. Ang sobra ay para sa iba pang nilalang na umaasa sa tubig na ito. Sa una, natawa ang ilan sa kanyang mga salita. Para sa kanila, ang higit na isda ay higit na pagkain, at higit na pagkain ay higit na seguridad. Ngunit nang lumipas ang mga linggo, napansin nilang ang kanilang mga lambat ay mas laging puno kung sila'y marunong maghintay at hindi sakim. Dito nagsimula ang tinatawag nilang unang pangako, isang kasunduan sa pagitan ng tao at ng ilog. Pinangunahan ito ni Amaron at sinumpaan nila na igagalang ang tubig, ang mga hayop at ang kagubatan sa paligid. Sa bawat pagtitipon sa gabi, nagsisindi sila ng apoy sa pampang at doon binibigkas ang kanilang pangako. Sa ilog na ito, kami nabubuhay. Sa ilog na ito, kami umaasa. Huwag naming hayaang mamatay ang kanyang agos. Huwag naming hayaang maglaho ang kanyang hininga. Narinig ng diwata ang sumpang ito. Muling nagpakita si Dayang Kalinaw kay Amaron. Ngunit sa pagkakataong ito, nagdala siya ng isang maliit na sisidlan na yari sa perlas. Amaron, wika niya, ito ang tanda ng inyong pangako. Hanggat ang sisidlang ito'y ligtas at buo, mananatiling malinis ang tubig. Ngunit kapag ito'y nabasag, magbabadya ng kapahamakan, hindi lamang para sa inyo, kundi para sa lahat ng naninirahan dito. Tinanggap ni Amaron ang sisidlan at itinago niya ito sa ilalim ng kanilang kubo. Walang sino man sa pamayanan ang dapat makialam dito sapagkat ito ang selyo ng kanilang kasunduan. Mula noon, ang pamumuhay ng mga tao sa tabi ng Ilog Pasig ay naging payapa at sagana. Ang mga bata ay naglalaro sa pampang, ang mga matatanda ay nagkukwento ng alamat tuwing gabi, at ang mga mangingisda ay laging may dalang huli. Para bang ang ilog ay naging ina na nagbibigay ng lahat ng pangangailangan. Ngunit, hindi lamang pagkain ang ibinibigay ng ilog. Sa tuwing may nag-aaway o nagkakagalit, dinadala nila ang kanilang alitan sa tabi ng tubig. Doon, sa ilalim ng buwan,
Hinuhugasan nila ang kanilang mga kamay at nagkakasundo. Para bang ang ilog mismo ang nagiging saksi sa kanilang pagkakasundo at tinatanggal ang bigat sa kanilang mga puso. Dumating ang mga buwan at taon at ang pamayanan ay unti-unting lumaki. Ang mga tao ay natutong magtanim sa tabing ilog. Ang mga palay ay sumibol at ang lupa ay naging mas mataba dahil sa tubig ng pasig. Nagkaroon ng mga kasal sa gilid ng pampang at ang kanilang mga panata ay palaging sinasaksihan ng dumadaloy na tubig. Ngunit sa kabila ng kasaganaan, si Amaron ay nanatiling mapagpakumbaba. Hindi siya naghangad ng kayamanan o kapangyarihan. Sa halip, lagi niyang pinaalalahanan ng lahat. Huwag nating kalimutan ang ating pangako. Ang ilog ay hindi atin. Tayo'y mga bisita lamang. Ang ating tungkulin ay pangalagaan ito, hindi ang angkinin. Isang gabi, habang siya'y naglalakad mag-isa sa pampang, muling lumitaw si Dayang Kalinaw. Ang kanyang tinig ay malumanay, ngunit may bahid ng pag-aalala. Amaron, wika niya. Ang tao'y likas na naghahangad ng higit pa. May araw na darating na ang iyong mga anak at ang kanilang mga apo ay makakalimot. Ang kanilang mga mata ay mahahalina sa ginto at ang kanilang mga kamay ay hindi na makikinig sa bulong ng ilog. Sa araw na iyon, magsisimula ang pagluha ng tubig. Napayuko si Amaron. Paano ko sila mapipigilan? Ngumiti ang diwata. Bagaman ang kanyang mga mata ay may lungkot. Hindi mo sila mapipigilan, Amaron. Ngunit may iwan ang iyong kwento. At habang may isang taong makikinig at maniniwala, mananatiling buhay ang alaala ng ilog. Huminga ng malalim si Amaron at tumango. Kung ganoon, ituturo ko sa aking mga anak at sa kanilang mga anak pa ang halaga ng pangakong ito. Kahit lumipas ang maraming taon, hindi mawawala ang aral ng ating kasunduan. Muli, naglaho si Dayang Kalinaw sa alon ng tubig. Ngunit ang kanyang mga salita ay nanatili sa puso ni Amaron. Mula noon, hindi na lamang siya naging mangingisda, kundi isang guro at gabay sa kanyang bayan. At sa bawat gabi, bago siya matulog, dinadala niya ang kanyang bangka sa gitna ng ilog at marahang isinasawsaw ang kanyang mga daliri sa malamig na tubig. Doon niya inuusal ang kanyang dasal. O ilog na nagbibigay buhay, o ilog na tagapagdala ng alaala, manatili kang payapa, manatili kang buhay, hanggang sa huling hininga ng aking lahi. At ang ilog, sa bawat pag-agos, ay tila sumasagot, dumadaloy ng mas banayad, na para bang sinasabi, narinig ko ang iyong pangako, nararamdaman ko ang iyong pagmamahal. At habang may mga tulad mo, hindi ako maglalaho. Sa katahimikan ng gabi, sa ilalim ng bituin, natulog si Amaron na may ngiti sa labi. Ang kanyang puso'y magaan sapagkat alam niyang ang unang pangako ay hindi lamang kasunduan, kundi isang alaala na ipapasa sa bawat henerasyon. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento, kaibigan, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa iyong mga kaibigan. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga bagong kwentong pampantok. At kung may nais kang marinig na susunod na kwento, i-comment mo lang sa ibaba. Balik tayo sa kwento. Sa paglipas ng mga taon, ang daloy ng Ilog Pasig ay hindi lamang naging tahanan ng mga isda at halamang tubig, kundi naging sandigan din ng mga taong namuhay sa kanyang pampang. Unti-unting sumibol ang mga pamayanan, maliliit na baryo na kumapit sa ilog na parang isang ina na nagbibigay buhay sa lahat ng dumadampi sa kanyang agos. Sa kanang pampang, makikita ang mga kubong yari sa kawayan at pawid. Doon, tuwing umaga, nagigising ang mga tao sa banayad na awit ng ibon, at sa lagaslas ng tubig
na humahalik sa batuhan. Ang mga bata ay nagtatampisaw, naglalaro ng batuhang bola gamit ang niyog, at minsan ay sumisisid upang manghuli ng maliliit na isda. Ang kanilang tawa ay humahalo sa simoy ng hangin, lumilikha ng himig na tila musika ng kalikasan. Sa kaliwang pampang naman, may mga magsasakang nagtatanim ng palay at gulay. Ang kanilang bukirin ay nakabatay sa tubig ng ilog na dumadaan sa mga payak na kanal na kanilang hinukay gamit lamang ang lakas ng kanilang mga braso. Kapalit ng kanilang pawis, nabubuhay sila ng payapa. Na tila ba ang ilog ay isang ina na hindi kailanman nagkukulang ng gatas para sa kanyang mga anak. Sa gitna ng lahat ng ito, laging naroroon ang presensya ni Amaron, ang binatang minsan nang nasilayan sa kabundukan at ngayoy bahagi na ng pamayanan. Siya ay tumutulong sa mga mangingisda, sumasama sa mga magsasaka, at nagiging kaibigan ng mga bata. Bagaman simpleng tao lamang siya sa paningin ng iba, dala niya ang bigat ng kanyang pangako sa diwata ng ilog, isang pangako ng pangangalaga at paggalang. Madalas, tuwing dapit hapon, nagtitipon ang buong baryo sa pampang. Nagdadala sila ng pagkain, inihaw na isda, nilagang gabi, at tinapay na gawa sa kamoting kahoy. Doon, sa ilalim ng papalubog na araw, nagkukwentuhan sila ng mga alamat at kasaysayan. May mga matatandang nagsasalaysay tungkol sa mga unang mangingisdang dumating at kung paano natagpuan ang biyaya ng ilog. May mga ina namang nagkukwento ng mga diwata at engkantong sumasabay sa agos ng tubig. Ang kanilang mga tinig ay dumarampi sa pandinig ng bawat bata na unti-unting nalulunod sa mahimbing na antok, ngunit hindi lahat ay payapa. Minsan, sa kalaliman ng gabi, may mga kakaibang tunog na naririnig mula sa gitna ng ilog. May mga aninong sumasayaw sa ibabaw ng tubig, nawari mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Ang matatanda na mas marunong sa mga lihim ng kalikasan ay nagsasabing iyon daw ay mga bantay ng ilog, mga kaluluwang hindi nakatiis, iwanan ang kanilang minamahal na tahanan. Isang gabi, habang nakaupo si Amaron sa gilid ng ilog, nakatingin sa kumikislap na tubig sa ilalim ng buwan, narinig niya ang isang tinig na tila ba nagmumula sa mismong agos. Malambing, ngunit puno ng kalungkutan. Amaron, wika ng tinig, huwag mong kalilimutan ang iyong pangako. Sa oras na ang tao ay magdulot ng kasakiman at kalapastanganan, ang ilog ay hindi na magbibigay ng biyaya, kundi magiging pasanin sa lahat. Nabigla si Amaron, subalit hindi siya natakot. Sa halip, yumuko siya at dahan-dahang isinawsaw ang kanyang palad sa tubig. Ramdam niya ang lamig na tila ba nagsasalita sa kanyang balat. Hindi ko makakalimutan, mahinahon niyang tugon. Dahil ang ilog na ito ay hindi lamang tubig, ito ay buhay, alaala at kinabukasan. Kinabukasan, ipinahayag ni Amaron sa mga taga-baryo ang kanyang narinig. Ang iba'y ngumiti lamang, iniisip na iyon ay isa na namang alamat na paboritong ikwento ng mga matatanda. Ngunit may ilan na naniwala at nagsimulang maging mas maingat. Hindi na sila nagtatapon ng basura sa ilog. Ang mga mangingisday natutong kumuha lamang ng sapat at iwanan ang iba para sa bukas. Ang mga magsasaka na may sinikap na huwag abusuhin ang tubig upang ito'y manatiling malinis at malinaw. Habang lumilipas ang mga araw, lalo pang umusbong ang pamayanan. Ang mga bahay ay dumami at ang mga tao ay natutong magtulungan. May mga nagukit ng mga kahoy na bangka, may mga nagtahi ng lambat, at may mga kababaihan na gumagawa ng palayok na ginagamit sa pagluluto. Lahat ng ito'y umiinog sa biyaya ng ilog Pasig. Na tila walang hanggan ang kayamanang dulot, ngunit sa kabila ng pag-unlad, may iilang nagsimulang makaramdam ng kasakiman.
May mga mangingisdang nais makuha ang mas marami. Kahit hindi na kailangan, may mga taong nagpuputol ng punong kahoy sa gilid ng ilog upang magtayo ng mas malaking bahay. At may ilan ding nagsimulang magtapon ng mga tirang pagkain at dumi sa tubig. Iniisip na ang ilog ay walang katapusang pasensya. Ito ang unti-unting bumabagabag kay Amaron. Nakikita niya kung paanong ang dating payapang pamayanan ay nagsisimula ng mabahira ng paglimot. Sa tuwing nagbubulay siya sa tabing ilog, nadarama niya ang bigat ng panawagan ng diwata, isang paalalang kailangang ipaalam sa lahat bago mahuli ang lahat. Kaya't sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, muling nagtipon ang buong baryo. Doon, sa liwanag na kumikislap sa ibabaw ng tubig, tumindig si Amaron at nagsalita. "Mga kapatid," wika niya, "ang ilog ay buhay. Huwag natin siyang tratuhing parang alipin. Huwag natin siyang sirain sa ating kasakiman. Dahil kung sakali, ang kanyang biyaya ay maglalaho at ang ating mga anak ay mamumuhay sa dilim." Tahimik ang lahat, nakikinig sa kanyang tinig na banayad at puno ng pag-asa. At sa gabing iyon, tila ba nakisabay ang agos ng ilog. Humuni sa himig ng pag-ibig at paalala na ang buhay ay marupok at ang kalikasan ay dapat alagaan. At sa ilalim ng mga bituin, unti-unting nagsimulang mamulat ang mga tao. Ang kanilang mga puso'y napuno ng pasasalamat at ang kanilang mga mata'y dahan-dahang pumikit sa payapang gabi. Sa kanilang mga panaginip, nasilayan nila ang ilog na walang katapusan, umaagos ng malinaw at humahaplos sa bawat kaluluwa. Sa kalaliman ng ilog Pasig, may mga hiwaga na hindi abot ng mata ng karaniwang tao. Ang ibabaw nito'y tila payapa banayad na alon, kumikislap sa ilalim ng araw, o kaya'y nagmumukhang salamin sa liwanag ng buwan. Ngunit sa ilalim, may mga lihim na pilit itinatago ng tubig. Mga kwento ng nilalang na hindi basta-basta ipinapakita sa sinuman. Noong panahon ng kabataan ni Amaron, madalas siyang lumangoy sa gitna ng ilog. Marunong siyang huminga ng maayos, marunong ding lumubog hanggang halos maabot ang pinakailalim. Ngunit kahit anong pagsisid niya, may hangganan ang nakikita. Ang lalim ng ilog ay tila walang katapusan, at sa bawat pagsilip niya, parang may mga matang nakatingin mula sa dilim ng tubig. Isang dapit hapon, nang mapadpad si Amaron sa malayong bahagi ng ilog, narinig niya ang tila pag-awit mula sa ilalim ng tubig. Hindi iyon tulad ng mga kantang inaawit ng mga magsasaka o ng mga ina sa duyan ng kanilang anak. Ang awit ay banayad, mahaba, at tila umaagos kasama ng bawat patak. Naakit siya sa tunog, kaya't dahan-dahan siyang lumubog. At doon, sa ilalim, nasilayan niya ang isang nilalang na hindi niya malilimutan, isang diwata ng tubig. Mahaba ang buhok na parang itim na alon at ang mga matay kumikislap na parang mga bituin. Ang kanyang tinig ang naririnig ni Amaron, isang awit ng kalungkutan, ngunit puno rin ng pag-ibig. "Amaron," wika ng diwata, "ako'y bantay ng mga lihim ng ilog. Ang bawat patak ng tubig ay may daladalang alaala ng nakaraan. Ang bawat agos ay nagdadala ng mga pangarap ng kinabukasan. Ngunit ang mga tao'y nakakalimot. Sa tuwing may nagtatapon ng dumi, sa tuwing may nangaabuso ng biyaya, unti-unting nasasaktan ang ilog. At ang sakit na iyon ay aming dinadala." Hindi makapagsalita si Amaron sa gulat at paghanga. Ang diwata'y tila isang anino lamang ng kanyang gunita. Ngunit naririyan siya, totoo, humihinga sa ilalim ng tubig. "Bakit mo ipinapakita sa akin ang iyong sarili?" tanong ni Amaron. "Dahil ikaw lamang ang nakikinig," sagot ng diwata. "Ikaw lamang ang may pusong handang umunawa."
Mula noon, tuwing gabi, bumabalik si Amaron sa parehong lugar. At bawat pagdalaw niya, may bagong lihim siyang natutuklasan. Minsan, ipinakita ng diwata ang mga lumang alaala ng ilog kung paanong sa unang panahon, ang tubig ay malinaw na parang kristal. At sa ilalim nito'y sumasayaw ang mga makukulay na isda, mas marami pa kaysa sa mga bituin sa langit. Minsan naman, ipinakita niya ang mga nawawalang nilalang, mga engkantong nakalimutan ng tao, mga ibong dati umaawit sa pampang, ngunit ngayoy nawala na sa ingay ng mundo. Habang natututo si Amaron, unti-unti rin siyang nagiging bantay ng ilog. Kahit hindi niya namamalayan, siya'y naging tagapagkwento na nagdadala ng mga aral mula sa ilalim ng tubig patungo sa kanyang mga kababaryo. Sa tuwing may pagtitipon, binabahagi niya ang kanyang mga nakita at narinig. Ang tubig, sabi niya minsan, ay hindi lamang inumin o gamit sa pagsasaka. Ito'y buhay, ito'y kasaysayan, at kung ating sasaktan, tayo rin ang mawawalan. Ngunit tulad ng dati, may ilan pa ring hindi naniniwala. Para sa kanila, ang ilog ay basta lamang ilog, isang bagay na laging naririyan, hindi kailanman mawawala. Ang kanilang mga matay nakapikit sa mga hiwaga, at ang kanilang mga puso'y abala sa pang-araw-araw na paghanap buhay. Isang gabi, habang muling nakikipag-usap si Amaron sa diwata, bigla itong natigilan. Ang kanyang mga matay nagdilim at ang kanyang tinig ay nagbago. Amaron, wika niya, may paparating na panganib. Ang mga tao'y hindi nakikinig. At kung hindi sila magbabago, darating ang panahon na ang ilog ay magiging pasanin, hindi biyaya. Ang tubig na dapat nagbibigay buhay ay magiging lason. Ang agos na dapat nagdadala ng ginhawa ay magdadala ng pighati. Nanlamig si Amaron sa narinig. Ano ang magagawa ko? Tanong niya. Sabihin mo sa kanila. Tugon ng diwata. Sabihin mo ang lahat ng nakita mo. At kung sila'y ayaw makinig, huwag mong hayaang mawala ang kwento. Dahil darating ang henerasyon na makikinig at sa kanila mabubuhay muli ang ilog. Mula noon, naging masigla si Amaron sa pagsasalaysay. Hindi lamang sa kanyang baryo siya nagkwento. Pumupunta siya sa mga karatig nayon, naglalakad ng malayo, bit-bit ang mensahe ng ilog. Sa bawat bahay na kanyang pinupuntahan, inuupo niya ang mga bata at matatanda at inihahatid ang mga lihim ng tubig. May mga batang namamangha, ang kanilang mga matay kumikislap habang iniisip ang mga diwata at engkantong nakatira sa ilalim ng agos. May mga matatandang nagbubuntong hininga, inaalala ang mga panahong ang tubig ng ilog ay kasing linaw pa ng kanilang mga alaala noong kabataan, at may ilan ding tumatawa, iniisip na kathang isip lamang ang lahat. Ngunit para kay Amaron, hindi mahalaga kung may maniwala o hindi. Ang mahalaga'y maipasa niya ang kwento, maitanim ang binhi ng pag-unawa na balang araw ay maaaring mamunga. Sa mga gabing payapa, habang nakaupo siya sa gilid ng pampang, pinagmamasdan niya ang kislap ng buwan sa tubig. Naalala niya ang tinig ng diwata, ang mga awit na dumadaloy sa ilalim, at doon, sa katahimikan, nakadarama siya ng pag-asa, sapagkat alam niya, kahit gaano pa karami ang hindi makinig, may isa o dalawa na tatanggap ng kwento, at iyon ay sapat na upang manatiling buhay ang lihim ng ilog. Sa huling gabi ng kabanatang ito, muling nagpakita ang diwata kay Amaron. Ngunit ngayon, ang kanyang tinig ay mas banayad, mas payapa. Salamat, wika niya, dahil kahit sa gitna ng paglimot, pinili mong makinig. At unti-unti siyang naglaho sa ilalim ng tubig. Iniwan si Amaron na nakatanaw sa malawak na ilog
habang ang kanyang puso'y puno ng pangako na hindi kailanman lilimutin ang mga lihim ng tubig. Tahimik ang mga unang taon ng pamayanan sa pampang ng Ilog Pasig. Ang mga tao'y sanay sa kanilang simpleng buhay, pangingisda, pagtatanim, at pagbabahaginan ng mga kwento tuwing dapit hapon. Ngunit isang araw, may dumating na mga bangkang hindi pamilyar. Ang kanilang mga layag ay malalaki at ang kahoy ng kanilang mga barko'y kakaiba. Mas matibay kaysa sa mga bangka ng mga taga-baryo. Nagmamasid ang mga tao habang dahan-dahang pumapasok ang mga banyaga sa ilog. Ang kanilang mga damit ay makukulay, gawa sa telang hindi pa nakikita ng mga taga-Pasig. Mayroon silang mga kasangkapang kumikislap sa araw, mga espada at palaso na gawa sa metal na hindi karaniwang nakikita ng mga lokal. Ang kanilang wika ay kakaiba. At sa unang mga sandali, tanging tunog lamang ng alon at ihip ng hangin ang naririnig habang pinagmamasdan ng dalawang panig ang isa't isa. Ang mga banyaga, dala ang kanilang ngiti at mga regalo, ay lumapit sa mga pinuno ng baryo. Nag-alok sila ng mga palamuti, ng mga garapong puno ng pampalasa at ng mga kasangkapang matibay. Kapalit nito, nais nilang makipagpalitan ng produkto bigas, isda at mga prutas mula sa pampang. Sa simula, tinanggap ito ng mga taga-baryo. Ang pakikipagkalakalan ay naging bagong karanasan at ang mga bagay na natatanggap nila mula sa banyaga ay nagbibigay ng saya at pagtataka. Ang mga batay na mamangha sa makukulay na tela at ang mga matatanda na may humahanga sa mga kasangkapan na mas pinadadali ang kanilang gawain. Ngunit unti-unti, may mga pagbabago. Ang mga banyaga ay nagsimulang magtayo ng kanilang sariling mga kubo sa tabi ng ilog. Hindi na lamang sila dumarating at umaalis, tila nais nilang manatili. Nagdadala sila ng kanilang mga kaugalian at sa paglipas ng panahon, ang mga pamayanan ng mga taga-Pasig ay unti-unting naapektuhan. May mga kabataang natututo ng wika ng banyaga, natutukso sa kanilang mga kwento ng malalayong lupain at karagatan. May mga babae at lalaking naaakit sa kakaibang anyo ng mga dumayo, kaya't nagkaroon ng mga bagong pamilya, pinaghalo ang dalawang kultura. Sa isang banda, nagdala ito ng bagong kulay at buhay, ngunit sa kabilang banda, nagsimula ring mabago ang payak na pamumuhay. Isang araw, habang naglalakad si Amaron sa gilid ng pampang, napansin niya ang kakaibang anyo ng mga banyaga. May ilan sa kanila na hindi lamang nakikipagkalakalan, kundi tila sinusukat ang lawak ng lupa at tubig. May mga bakas ng kanilang mga paa na humahantong sa kagubatan, na para bang hinahanap nila ang mas malalalim pang yaman. Lumapit si Amaron sa mga matatanda ng baryo. Hindi lahat ng ngiti ay may kabutihan, babala niya. Ang ating ilog ay banal. May mga lihim na hindi dapat lapastanganin. Kung hindi natin iingatan, baka ang ating tahanan ay maging kanila. Ngunit ang ilan sa mga matatanday na tuksong maniwala sa mga pangakong dala ng banyaga, may nagsasabing mas magiging magaan ang kanilang buhay. May nagsasabing darami ang kanilang kayamanan. Ang ilan na may napaniwala na ang pakikipag-ugnayan ay tanda ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa mga sumunod na taon, dumami ang mga banyagang nanirahan sa gilid ng Ilog Pasig. Nagtayo sila ng malalaking bahay na gawa sa bato, bagay na hindi pa nakikita ng mga taga-baryo. Ang kanilang mga sasakyang dagat ay naglakbay hindi lamang sa ilog, kundi maging sa karatig dagat, naghahatid ng kalakal na galing sa pampang. Ngunit kasabay ng pag-unlad, may nawalang katahimikan. Ang dating malinaw na tubig ng ilog ay nagsimulang bahiri ng mga bagay na hindi kilala. Ang mga banyaga ay nagtatapon ng dumi
mula sa kanilang malalaking bahay at barko, at hindi nila iniintindi ang mga babala ng mga lokal. Minsan, habang naglalakad si Amaron sa pampang, nasilayan niyang muling umangat mula sa tubig ang diwata ng ilog. Ngunit ngayon, ang kanyang mukha'y malungkot at ang kanyang mga matay puno ng pighati. Amaron, wika niya, nararamdaman mo ba ang bigat ng ilog? Ang sugat na unti-unting tumatagos sa kanyang puso? Tumango si Amaron, sapagkat alam niya ang totoo. Ang mga banyagay hindi lamang nagdadala ng kalakalan, kundi ng kasakiman. At ang mga taong minsang nakinig sa kanya, ngayoy nahuhulog sa tukso ng mga makukulay na bagay. Paano ko sila mapapaniwala? Tanong ni Amaron. Paano ko sila mapipigil kung ang kanilang mga puso'y nabighani na? Hindi lahat ay makikinig. Tugon ng diwata, ngunit huwag mong talikuran ang ilog. Huwag mong hayaan na tuluyan itong masakal ng kasakiman, sapagkat darating ang panahon na ang mga kwento ay magiging huling sandigan upang maalala ng tao ang tunay na halaga ng tubig. Mula noon, lalo pang nagsumikap si Amaron. Naglakbay siya sa mas maraming baryo, dala ang kanyang kwento at babala. Ngunit sa bawat hakbang niya, lalo ring lumalaki ang impluwensya ng mga banyaga. Ang mga mangingisda ay natutong gumamit ng mas malalaking lambat, hindi para kumuha ng sapat, kundi para mas marami pa. Ang mga magsasaka na may nagsimulang gumamit ng mga kasangkapan ng banyaga at sa kanilang pagnanais ng mas malaking ani, nasasagad ang lupa at tubig, at ang ilog, na minsan ay malinaw at payapa, ay nagsimulang magbago. Hindi pa ito ganap na marumi, ngunit may bakas na ng pagod at panghihina. Ang mga isda ay hindi na kasing dami, at ang mga halamang tubig ay nagsisimulang mamatay sa ilang bahagi. Sa gabing iyon, habang nakaupo si Amaron sa pampang, naramdaman niya ang bigat ng hangin. Ang buwan ay natatakpan ng manipis na ulap, at ang mga bituin ay tila nagkukubli sa kanyang puso. Alam niyang ito ang simula ng pagbabago, isang pagbabago na magdadala ng pagsubok hindi lamang sa kanya, kundi sa buong pamayanan. At sa ilalim ng mahinang liwanag ng buwan, humugot siya ng malalim na buntong hininga. Ang kanyang pangako sa diwata at sa ilog mismo ay kailangang maging mas matatag, sapagkat ang laban na kanyang kakaharapin ay hindi na lamang laban ng isang tao, kundi laban ng isang buong bayan, laban sa paglimot. Lumipas ang maraming taon. Ang mga pamayanan sa pampang ng Ilog Pasig ay lalo pang lumaki, at ang mga dating simpleng kubo'y napalitan ng mas malalaking tahanan. Ang dating mga palayan ay nabawasan, sapagkat ang ilan sa mga lupang malapit sa ilog ay ginawa ng tirahan o imbakan ng mga kalakal. Unti-unti, ang payak na buhay ng mga tao ay nabalot ng kagustuhang magkaroon ng higit pa kaysa sa sapat. Ang mga bata na dating naglalaro sa malinaw na tubig ay nagsimulang umiwas. Hindi na kasi ganon kalinaw ang agos. Ang mga halaman sa pampang ay nagkukulubot, at ang mga isda na dati kay daling hulihin ay unti-unting naglaho. Sa halip, ang dumadaloy sa tubig ay mga dumi mula sa mga tahanan at imbakan ng banyaga. Si Amaron, na ngayoy mas matanda na, ay araw-araw na nagbabantay sa pampang. Sa kanyang mga mata, nakikita niya ang unti-unting pagbagsak ng kalinisan ng ilog. Ang dating awit ng tubig ay napalitan ng isang mabigat na katahimikan. Hindi ba't sinabi ko na? Wika niya minsan sa mga kababaryo. Kapag ang tao'y kumapit sa kasakiman, ang ilog ang unang masasaktan. Ngunit iilan na lamang ang nakikinig sa kanya. Ang karamihan ay abala na sa pakikipagkalakalan, sa pagkakamal ng kayamanan, at sa pag-aakalang ang ilog ay hindi kailanman mawawala.
Isang gabi, habang nakatanaw si Amaron sa mapanglaw na agos, muling sumulpot ang diwata ng ilog. Ngayon, ang kanyang anyo ay halos hindi na kasing ningning ng dati. Ang kanyang buhok, na dating dumadaloy na parang maitim na alon, ay nagmistulang maputla at magaan. Ang kanyang mga matay puno ng luha, at ang kanyang tinig ay tila ng hihina. Amaron, mahina niyang wika. Nararamdaman mo ba ang bigat ng aking hininga? Ang bawat basurang itinatapon, ang bawat pag-abuso ay sugat na lalong lumalalim. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin. Nanikip ang dibdib ni Amaron sa kanyang narinig. Paano ako makakahanap ng paraan? Tanong niya. Kung ayaw nilang makinig, paano ko maipapaliwanag ang sakit ng ilog? Hindi mo sila mapipilit, tugon ng diwata. Ngunit maaari mong iwan ang kwento. Kapag dumating ang panahon na sila'y muling makinig, ang mga salitang iyon ang magiging gabay. Mula noon, nagsimula si Amaron na magsulat sa mga dahon at kahoy ng kanyang mga alaala at aral mula sa diwata. Itinuro niya sa ilang kabataan ang kahalagahan ng pagbibigay galang sa tubig, at ang ilan sa mga batang ito'y nakinig ng taimtim. Subalit sa laki ng pagbabago sa paligid, iilan lamang ang tunay na nakatanggap ng kanyang mensahe. Habang lumalala ang kalagayan ng ilog, nagbago rin ang pamumuhay ng mga tao. Ang mga sakit ay nagsimulang kumalat, dala ng maruming tubig. Ang mga mangingisda'y nagreklamo dahil kakaunti na ang kanilang huli. Ang mga halaman at puno sa gilid ng ilog ay natutuyo, at ang mga ibong dati dumadapo roon ay naglaho na. Sa isang gabi ng malakas na ulan, bumaha ang ilog. Ang tubig ay hindi na kasing linis ng dati. Puno ito ng putik at dumi. Ang mga bahay sa pampang ay tinangay ng agos, at ang mga tao'y nagulantang sa bilis ng sakuna. Ang mga matatanda ay nagbuntong hininga. Naalala ang mga babala ni Amaron na hindi nila pinansin. Matapos ang baha, muling nagtipon ang mga tao. Sa gitna ng pagkawasak, lumapit sila kay Amaron. Totoo nga ang sinabi mo, wika ng ilan. Ngunit paano pa natin mababawi ang nawala? Si Amaron, bagaman matanda na at mahina, ay tumindig at nagsalita. Habang may agos pa, may pag-asa. Ngunit, kailangan nating magbago. Hindi na sapat ang pagkuha. Kailangan nating ibalik ang respeto, ang pasasalamat, at ang pag-aalaga. Ngunit kahit narinig nila ang kanyang mga salita, kakaunti lamang ang tunay na nagbago. Ang iba'y nagbalik sa kanilang dating gawi, sapagkat ang tukso ng kayamanan at kaginhawaan ay malakas pa rin. Minsan, habang nakaupo si Amaron sa gilid ng pampang, naramdaman niyang mahina na rin ang kanyang katawan. Tumitig siya sa ilog, at doon muling lumitaw ang diwata. Ngunit ngayon, ang kanyang anyo'y halos usok na lamang, parang malapit nang maglaho. Amaron, bulong ng diwata, ang iyong pangako ay naging ilaw sa dilim. Ngunit ang aking hiningay unti-unti nang nauubos. Kapag ako'y tuluyan nang nawala, maiiwan sa tao ang desisyon kung sila'y mamumuhay sa liwanag o lulubog sa dilim. Tumulo ang luha ni Amaron. Hindi ko hahayaang mabaon sa limot ang iyong tinig. Kahit sa aking huling hininga, ipapasa ko ang iyong kwento. At sa mga huling taon ng kanyang buhay, iyon nga ang ginawa niya. Nagturo siya sa ilang kabataan na may malasakit pa rin. Isinali niya sa kanila ang mga kwento ng ilog, ng diwata, at ng kasaysayan ng kanilang bayan. Hanggang isang araw, si Amaron ay pumikit na sa kanyang huling antok sa tabi ng ilog na kanyang minahal, higit pa sa sarili. At sa kanyang paglisan, naramdaman ng mga batang kanyang tinuruan na tila may malamig na ihip ng hangin, at sa kanilang pandinig, isang mahinahong tinig ang nagsabing, ang kwento ay buhay, huwag ninyong hayaang mamatay.
At sa ilalim ng mapanglaw na buwan, ang ilog Pasig ay dumaloy pa ring mahina, sugatan, ngunit may bahid pa rin ng pag-asa. Naghihintay ng bagong henerasyong makikinig at magmamahal. Lumipas ang ilang dekada mula nang mamaalam si Amaron. Ang kanyang mga kwento ay naiwan lamang sa iilang alagad na nakinig at nag-ingat ng kanyang mga sulatin. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang karamihan sa mga tao'y muling binalikan ang kanilang dating asal. Ang ilog ay patuloy na lumala at ang mga kalakal mula sa banyaga ay lalo pang dumami. Ang ilog Pasig, na minsang naging salamin ng ganda at buhay, ay nagmistulang sugatang katawan. Sa mga gabi, ang tubig nito'y kulay abo at ang alon ay mabigat at mabaho. Sa araw, ang init ng araw ay nagpapatingkad sa amoy na pumapaitaas mula rito. Ang mga ibong dating dumadapo sa mga puno sa Pampang ay bihira nang makita, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga pusong hindi tuluyang sumuko. Sa isang pamayanang malapit sa gitna ng ilog, may isang dalaga na lumaki sa kwento ng kanyang mga ninuno. Siya si Dayang Kalinaw, isang simpleng babae na may kakaibang pagmamalasakit sa kalikasan. Mula pagkabata, itinuro sa kanya ng kanyang lola ang mga aral na iniwan ni Amaron. May mga lumang sulatin na nakatago sa isang baul, mga dahon at kahoy na may nakaukit na salita. Araw-araw, binabasa ng kanyang lola ang mga iyon at si Kalinaw ay tahimik na nakikinig. Dayang, wika ng kanyang lola, ang ilog ay hindi lamang tubig. Ito'y hininga ng ating mga ninuno at kung ito'y tuluyang maglaho, pati tayo'y mawawalan ng kinabukasan. Lumaki si Kalinaw na may taos-pusong paggalang sa ilog. Madalas siyang makitang naglilinis ng Pampang kahit mag-isa lamang. Ang ibang bata'y tumatawa at tinatawag siyang baliw, ngunit hindi siya nagagalit. Sa halip, pinapangiti niya ang lahat at sasabihin, kung hindi tayo kikilos, sino ang kikilos? Sa paglipas ng mga taon, lalo siyang nakilala sa kanilang lugar. Hindi lamang dahil sa kanyang kabutihan, kundi dahil sa isang gabi ng buwan, nakatagpo siya ng kakaibang karanasan. Habang naglalakad si Kalinaw sa gilid ng ilog, bigla niyang narinig ang mahinahong tinig. Ito'y hindi tunog ng tao, kundi isang bulong na tila nanggagaling sa mismong agos ng tubig. Dayang Kalinaw, tawag ng tinig. Napahinto siya at lumingon. Wala siyang nakita kundi ang malamlam na agos at ang refleksyon ng buwan. Ngunit ang tinig ay malinaw. Ako ang diwata ng ilog. Mahina na ako, ngunit naririnig ko ang iyong puso. Ikaw ang magiging tinig ko sa mga susunod na taon. Sa pamamagitan mo, ipaaalala kong ako'y hindi isang alaala lamang, kundi buhay na kailangang ipaglaban. Naluha si Kalinaw. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang totoo ang lahat ng kwento ng kanyang lola. Ang diwata na minsang nakausap ni Amaron ay naroon pa ring mahina, ngunit hindi nawawala. Mula noon, nagsimula ang isang panibagong yugto ng kanyang buhay. Hindi na lamang siya naglilinis ng Pampang. Sinimulan niyang hikayati ng kanyang mga kababaryo na huwag nang magtapon ng basura sa ilog. Sa unay walang nakikinig, ngunit hindi siya tumigil. Dala niya ang sinseridad na parang musika, kaya't unti-unting may mga taong napaniwala niya. Isang araw, nagtipon siya ng mga bata sa kanilang baryo. Dinala niya ang mga ito sa Pampang at ipinakita ang mga isda na halos wala nang gumagalaw. Mga anak, wika niya, alam ninyo ba na dati puno ng kulay at galak ang ilog na ito? Ang mga bata noon ay naglalaro rito at ang mga isda ay sagana. Pero ngayon, tingnan ninyo, tumahimik ang mga bata.
May ilan sa kanila ang lumapit sa tubig at sinubukang sumalok gamit ang palad, ngunit agad silang umurong sa amoy at lagkit. Kung hindi tayo kikilos, dagdag ni Kalinaw, wala na kayong makikitang ilog paglaki ninyo. Kaya't magsimula tayo ngayon. Mula sa maliliit na bagay, huwag tayong magtapon ng basura rito. At alagaan natin ang mga puno sa paligid. Ang kanyang tinig ay hindi mapilit, kundi malumanay. Isa-isang natutong makinig ang mga bata, at sa kanilang pag-uwi, isinama nila ang mga aral kay nanay at tatay. Mabagal ang pagbabago, ngunit nagsimula itong gumapang. May mga kababayan siyang sumama sa paglilinis tuwing linggo. May mga nanay na tumigil sa paghuhugas ng dumi direkta sa ilog. May mga tatay na nagsimulang magtanim ng mga punong kawayan sa pampang. Ngunit hindi naging madali ang lahat. May mga mangangalakal na kumukontra sa kanya, nagsasabing sagabal lamang siya sa progreso. May mga taong pinagtatawanan siya, tinatawag siyang mangangarap. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Sa tuwing siya'y nanghihina, muli niyang naririnig ang tinig ng diwata. Dayang Kalinaw, huwag kang bibitiw. Ang bawat maliit na gawa ay butil ng pag-asa. Balang araw, ito'y lalaki at lalakas, tulad ng alon na nagsisimula sa isang maliit na patak. At dahil dito, patuloy siyang lumaban hindi sa pamamagitan ng armas, kundi sa pamamagitan ng malasakit at pagkakaisa. Isang gabi, habang nakatingin siya sa ilog, nakita niyang may kaunting pagbabago. Sa gitna ng maduming tubig, may maliit na kumpol ng luntiang damo na umusbong. Sa ibabaw nito, isang ibong puti ang dumapo. Para kay Kalinaw, ito'y senyales na kahit sugatan, ang ilog ay may kakayahang gumaling basta't may mga taong handang umalalay. At doon, nanumpa siya sa kanyang sarili. Hindi ko hahayaang mamatay ang kwento ni Amaron, ni Lola, at ng Diwata. Ako ang magiging tinig ng ilog. Ako si Dayang Kalinaw, at habang may hininga ako, ipaglalaban ko ang buhay ng Pasig. Sa katahimikan ng gabi, sumabay ang malamlam na agos ng tubig sa kanyang panata. At kahit mahina, naroon pa rin ang himig ng ilog, tila naniniwala na may pag-asa pang darating. Sa paglipas ng mga taon, lumawak ang kilusan ni Dayang Kalinaw. Ang kanyang malumanay na tinig ay naging himig na umabot sa kalapit na mga baryo. Ang mga batang kanyang tinuruan ay lumaki na, at sila na may nagturo rin sa kanilang mga anak. Unti-unting kumalat ang aral na ang ilog ay hindi kaaway, kundi kaagapay sa buhay. Sa una, tila napakaliit ng kanilang nagawa. Ngunit gaya ng patak ng ulan na unti-unting nagpapalalim ng ilog, ang kanilang maliit na hakbang ay nag-ipon ng lakas. Dumating ang panahon na kahit ang mga mangangalakal na dati tumatawa kay Kalinaw ay napilitang makinig. Hindi dahil bigla silang nagbago, kundi dahil nakita nila na mas dumadami ang taong tumatangkilik sa mga kalakal na hindi nakakasira sa ilog. Isang araw, nagtipon ang buong pamayanan sa pampang. Ang araw ay papalubog at ang liwanag ng langit ay kulay ginto. Sa gitna ng pagtitipon, tumindig si Dayang Kalinaw. Sa kanyang mga mata ay mababakas ang pagod, ngunit higit doon, makikita rin ang ningning ng pag-asa. Mga kababayan, wika niya, hindi ko kayang baguhin ang lahat ng mag-isa, ngunit kaya nating magbago bilang isa. Ang ilog na ito'y matagal nang nagdurusa, subalit naririto pa rin siya, buhay pa rin siya. Hindi niya tayo iniwan, kaya't dapat din nating ipakita na hindi rin natin siya iiwan. Tahimik ang lahat, kahit ang mga matitigas ang puso
ay nakaramdam ng bigat ng kanyang salita. At sa katahimikan, biglang humuni ang isang ibon. Isa, dalawa, hanggang sa may ilang grupo ng mga puting ibon ang dumapo sa mga puno. Matagal nang nawala ang mga ibong iyon, ngunit ngayon ay muling nagbalik para bang ang kalikasan mismo ay sumang-ayon sa sinabi ni Kalinaw. Mula noon, nagsimula ang mas masinsinang pagbabago. Ang mga batay naging bantay ng pampang. Ang mga matatanda na may nagtanim na mga punong muling magbibigay lilim sa gilid ng agos. Ang mga inay nagturo sa kanilang mga anak na gumamit ng tubig ng may paggalang, at ang mga mangingisda, kahit kakaunti pa rin ang kanilang nahuhuli, ay nagpatuloy sa pangangalaga ng ilog sa halip na pagsamantalahan ito. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng maliit ngunit makabuluhang pagbabago. Hindi na kasing itim ng dati ang tubig, at sa ilang bahagi, muling lumitaw ang maliliit na isda. Ang amoy ay hindi na ganoon kabigat, at sa mga gabi ng katahimikan, ang ilog ay tila may bahagyang awit na muling bumabalik. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, mag-isang naglakad si Dayang Kalinaw sa tabi ng Pasig. Ang hangin ay malamig at ang tubig ay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa kanyang pagupo sa isang malaking bato, muling narinig niya ang tinig ng diwata. Dayang, wika ng bulong. Mahina ngunit malinaw. Ang iyong tinig ay naging ilaw sa dilim. Ang iyong malasakit ay naging binhi ng pagbabagong matagal ko nang hinihintay. Ngunit tandaan mo, ang laban ay hindi matatapos. Ang tao'y madaling makalimot, kaya't kailangan ng kwento upang sila'y laging maalala. Naluha si Kalinaw. Diwata, wika niya. Ipapangako ko, habang may hininga ako, hindi ko hahayaang mabaon sa limot ang iyong tinig. Ituturo ko ito sa aking mga anak at sa kanilang mga anak, hanggang sa ang ilog ay muling maging awit ng buhay, hindi ng pagdurusa. At sa gabing iyon, isang kakaibang bagay ang naganap sa ibabaw ng tubig. Umangat ang malamlam na liwanag, tila hugis ng isang babae na nakangiti. Hindi na kasing liwanag ng dati, ngunit sapat upang makita ni Kalinaw. Maraming salamat anak, wika ng diwata. Ngayon, maaari na akong magpahinga. Hindi dahil ako'y naglaho, kundi dahil ikaw at ang iyong lahi na ang aking tinig. Dahan-dahang naglaho ang liwanag. Iniwan si Kalinaw na may kasamang payapa at mainit na damdamin. Mula noon, naging tungkulin ni Dayang Kalinaw na ipasa ang alamat. Sa tuwing sasapit ang gabi, kinukwento niya sa mga bata ang kwento ni Amaron, ng diwata, ng sakit at paghilom ng ilog. Ang kanyang tinig ay malumanay, parang awit na inaawit upang dalawin ng antok ang mga nakikinig. At sa bawat gabing iyon, habang ang mga bata ay unti-unting pumipikit, ang ilog Pasig ay dumadaloy pa rin. Hindi na siya kasing sigla ng nakaraan, ngunit hindi rin siya patay. Siya'y buhay pa, sugatan ngunit may pag-asa. At ang kanyang awit, bagaman mahina, ay dumadaloy sa puso ng bawat isa na handang makinig.